Sarado. Sarado ba? Ano bibili mo? Mighty yung sigarilyo. Wala, sarado. Sarado? Oo, sarado. Kailan magbubukas yan? Mamaya, mga Mamaya alas magbubukas. 4. Alas 4 magbubukas. Oo. Mamaya magbubukas. Oo, Mga... alas 4. Mamaya magbubukas. Alas 4. Oo, alas 4. Alas 4 magbubukas. Oo, alas 4. Sige, mamaya na lang. Alas 4. Alas 4. Babalik ako. Ano ba bibili mo? Bili sana ako ng ng Mighty. Oo. Halo ko ng Mighty. Yung sigarilyo. Bili sana ako ng ng Mighty. Oo, Halo sarado ko ng pa. Mighty yung sigarilyo. Bibili ko ng sigarilyo. Sigarilyo na Mighty. Sigarilyo Mighty. Sarado. Oo, sarado. Sarado. Kasi sarado pala. Hmm.